May kain kakabsat na natin. Kain na po tayo, pero pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. May kain kakabsat. Siyempre, higot muna tayo bang mainit. Ina po, Diyos ko po, Roday. Nag-gamas ni George. Unang subo para sa inyo, kapsat. Malunggay. Sausaw natin dito. Kasarap niya. Hagod. Patani. Hipon. Kumapit pa yung kamatis sa malunggay.